So yung discussion natin for today is all about one-to-one function. Ito yung aralin natin within the whole period. Hopefully, maintindihan mo ito anak, no? Regarding about one-to-one function na lesson natin. So ano bang ibig sabihin ng one-to-one function? So ito yung definition natin para sa one-to-one function. The function f is one-to-one if any x sub 1, x sub 2 in the domain of f, then f of x sub 1 must not be equal to f of x sub 2. And then followed by, that is, the same y value is never paired with two different x values. Hindi pwedeng magkaroon ng dalawang x ang y, dalawang value ng x ang isang value ng y. Kailangan kapag nag-solve tayo ng x, iisa lang ang y na mahanap nating value. Hindi pwedeng dalawang x sa isang y. So yan ang tinatawag nating one-to-one function. Kapag nag-solve tayo ng equation, definitely ang x na value natin ay magkakaroon lamang ng isang value ng y. So naintindihan mo ba siya na kailangan one-to-one function lagi tayo. So yan ang ibig sabihin ng one-to-one function. Hindi pwedeng magkaroon ng isang value ng y ang dalawang x. Kailangan kapag may dalawang x, magkaiba ang value ng y. Yan ang ibig sabihin ng one-to-one function. Para mas maintindihan mo siya, anak, nag-prepare ako ng mga practical examples into real-life situation. Ito yung una nating halimbawa. The relation pairing a filial member to his or her filial number. Halimbawa ako, empleyado ako, anak, no? Ang situation bang ito is one-to-one function or not one-to-one function? Sige anak, bago ko explain yung side ko, try mo nga, one-to-one function ba yan o hindi one-to-one function? Yung situation na yan into real life situation, sa palagay mo anak, kung tatanungin kita, one-to-one ba ang relation pairing a filial member to his or her filial number? One-to-one siya? Hello, hello? Okay, one-to-one. Tingnan natin, ano? Kung isa akong empleyado, tiyak may filial number ako. Being a filial member, meron akong sariling filial number. Ang filial number na yon is exclusive lang para sa akin. Hindi pwedeng magkaroon ng dalawang member sa isang filial number. Kasi hindi yun magpa-function, magkakaroon lang conflict. At ang solusyon natin ito, anak, each filial member assigned a unique filial number. Thus, the relation is a function. Further, two different members cannot be assigned the same filial number. Hindi pwedeng dalawang membro sa isang filial number lang. Dahil kung hindi, makakagulo yung sitwasyon, magkakaroon ng conflict. So, ang ibig sabihin niyan, the function is one-to-one. Ang example number 1 natin is actually a one-to-one function example. Let us have another example. Malinaw ba yung example number 1, anak? Bethany, malinaw ba yung example number 1? Apo. Okay, let us proceed to example number 2. The relation pairing a real number to its square. What do you think, anak? Is this one-to-one or not one-to-one? Guess mo lang. One-to-one pa rin po. One-to-one pa rin. Tingnan natin, ano? Kapag sinabing real numbers, kasama dyan yung negative integers, pati yung positive integers. Halimbawa, negative 2 is a real number. Positive 2 is a real number. Negative 1 is also a real number. Positive 1 is also a real number. Ang 1 kapag in-square ko, ang sagot is 1.
Ang 2 kapag in-square ko, positive 4. Parehong positive yan, ano? Ang negative 1, however, kapag in-square ko, positive 1. Ang negative 2, in-square ko siya, ang sagot is positive 4. Okay, sabihin na lang natin na ito yung mga x values natin. Ang mga x values natin, negative 3, negative 2, negative 1, 1, positive 2, and positive 3. If I will compute for the square of negative 1, ang makukuha kong sagot, negative 1 times negative 1 is positive 1. Ang x ko, negative 1. Ang y, positive 1 kasi in-square ko yung x. Ang positive 1, kapag in-square ko, 1 times 1 is positive 1. Yun ang value ng y natin. Try naman natin ang negative 2. Ang negative 2, kapag in-square ko yan, ang sagot is positive 4. Sa makatuwid, ang value ng y is 4. Ang x is negative 2. Another side, ang x is equal to positive 2. Kapag in-square ko yan, ang makukuha nating sagot para sa y is positive 4. However, balikan natin yung definition kanina, di ba? Sabi ko doon sa slide number 1, that is, the same y value is never pair with two different x values. Balikan natin example number 2. The relation pairing a real number to its square. So ito yung solusyon. Each real number as a perfect square. Definitely. Ang negative 1 kapag in-square ko, positive 1. Ang negative 2 kapag in-square ko, positive 4. Ang positive 1 kapag in-square ko, ang sagot, positive 1. Ang positive 2 kapag in-square ko, may perfect square yan, and that is 2 times 2 is equal to 4. So lahat ng real number, kapag in-square natin, mayroon silang perfect square. So continue. Ang solusyon, each real number as a perfect square. However, two different real numbers such as 2 and negative 2 may have the same square. Ibig sabihin, ang dalawang x na may magkaibang value na 2 and negative 2, pwede silang magkaroon ng, actually hindi pwede eh, definitely, they have the same square. Di ba kapag in-square ko ang positive 2, that is equal to positive 4. Kapag in-square ko ang negative 2, ang sagot is positive 4. So what do you think, anak? 1 to 1 or not 1 to 1? Hindi na po. Hindi siya kasi may isang value na y lang ang dalawang x. Hindi pwedeng mangyari yon. Nakuha mo ba siya, anak? Even ito reality, magkakaroon ng conflict. Sa buhay may asawa na lang, hindi pwedeng isa ang asawa ng dalawang babae. Ito reality kasi ibad yun. Magkakaroon ng conflict. Hindi mapapunction yung relation. Thus, the function is not one-to-one. So, ganyan lang kasimple yung one-to-one function. So, sa pangatlong halimbawa natin, ito. Guess mo kung one-to-one o hindi one-to-one, ha? The relation pairing an airport to its code. One-to-one or not one-to-one? Diba, iba-ibang klase yung airport. May Manila International Airport. May Mactan International Airport. Kung di po one-to-one. Ano? Kung di po one-to-one. Kapag code, anak, ang pinag-uusapan, sensitive ang mga codes, hindi ba? Alimbawa, ang code ng Manila International Airport, MNL. Hindi yan pwedeng gamitin ng ibang airport para gamitin code. Ang Manila International Airport, may isang code lang. Ginagamit ang mga code na yan nang sa gayon, hindi makaligaw-ligaw yung mga luggage at saka yung mga belongings sa isang destinasyon. Halimbawa, ang destinasyon ng luggage or ng bagahe o ng mga belongings sa Manila International Airport, may code niya na sarili. Ginagamit ang code bilang maging direksyon sa mga deliveries o sa mga belongings. Ito siya, no? Ito yung solusyon natin, anak. Airport codes are 3-letter codes actually. Dagdag kaalaman lang.
Ang mga airport codes, let's say sa Amerika, meron tayong airport dyan. Sa Australia, may sariling airport yan. Iba't ibang bansa, kahit gaano man karami ang mga airports nila, may kanya-kanyang codes sa mga yan. At ginagamitan yan ng 3-letter codes. Airport codes are 3-letter codes used to uniquely identify airports around the world and obviously displayed on check-in bags to denote the destination of belongings. Actually, yung lecture na to, class, anak, is na kalap ko sa lecture sa CHED na ipinapaaral sa mga students. So, minention naman natin yung pangalan, no? Naka-mention yung pangalan ng CHED and para sa good naman ng gamit natin, so ginamit natin yung halimbawa niya. Okay, Basta sir, di ba pag one-to-one, kumbaga yung ano po, kumbaga kung sa function po, di ba po yung x po yung dapat walang kapareho? Sa one-to-one po, parang siya po, parang kumbaga sa second term po yung dapat walang kapareho din po. Anak, ang ano, kapag x, different values of x, kailangan may isang value lang sila ng y. One-to-one yun. Hindi pwedeng ang y, magkaroon siya ng dalawang x value. So yun ang one-to-one. Anyway, mas maliliwanagan ka kapag nag-horizontal test tayo mamaya at saka vertical test. Hindi pwedeng magkaroon ng dalawang x ang isang y. Ipagpalagay na lang natin, anak, no? Maaaring mangyari into reality, pero hindi magpa-function. Hindi siya one-to-one. Ano sir kapag kunyari 1, 2, 1, 4, 1, 6, 1, 8? 1-to-1 pa rin po yan. 1:2. Ano bang ibig mo sabihin? Paano ba yon? Yung, kumbaga po yung sa number po, kumbaga pag sa function, magkasama ang pair po, 1 and Ganito 2. yun, anak. Alimbawa, 1 and 4, 1 and 6. Ganito siya, anak. Alimbawa, may dalawang x value tayo. Ang isang x natin is 1. And then we have another x value which is 2. Ang value ng x which is equal to 1, kapag nag-solve tayo ng y, alimbawa, nahanap natin is 5. Ang isang x natin, hindi siya pwedeng magkaroon ng the same value of y. Kailangan magkaiba talaga. Hindi siya one-to-one kapag pareho ng value ng y ang dalawang x. Kumbaga sa totoong buhay, anak, into reality, ang y yun ng lalaki. Yung dalawang x, babae yan. Hindi pwedeng magkaroon ng iisang asawa kasi mali yun. Pero into reality, nangyayari. Hindi nga lang siya one-to-one function. Hindi pwedeng ang dalawang x, iisa lang ang y nila na value. That's reality. Although nangyayari, kaya nga lang, hindi siya tatawaging one-to-one function. Nakuha mo ba siya, anak? Nagets mo? Hello? Bethany? Bethany? Apo. Okay. So, airport codes are 3-letter codes. Okay, nagpapa-thank you ako sa CHED, kasi sa CHED at saka sa DepEd, mention natin yung pangalan nila kasi ilan sa mga limbawa nila nagagamit naman natin sa mabuti. Displayed on check-in box to denote the destination of belongings. So, alimbawa, ito yung mga illustration. Kapag sinabing Francisco Bangoy International Airport, DBO ang code niyan. Walang pwedeng umangkin ng code ng airport na yan. Halimbawa, ang direksyon ng mga bagahe sa DBO, alam na noon na Francisco Bangoy International Airport yun. At hindi maliligaw yung belongings. So yan ang use ng one-to-one function. JFK, ang JFK code para kay John F. Kennedy International Airport lang at hindi pwedeng gamitin yan ng ibang international airport. One-to-one lang. Ang CEB, yun ang Y, no? Ang DBO, JFK at CEB, yan ang mga Y natin. Can you follow, anak? At ang mga X value natin, yan yung mga Francisco Bangoy International Airport, John F. Kennedy, Mactan Cebu International Airport, yan ang mga X value natin. At ang Y naman natin, yung mga code. So kung papansin mo na, hindi pwedeng gamitin ng Francisco Bangoy ang JFK kasi may nagmamayari na noon. Yun ang ibig sabihin ng one-to-one.
So ginagamit ang one-to-one para magkaroon ng kaayusan ang sitwasyon. Kapag mayroong conflict, hindi magkakaroon ng kaayusan. Kaya nga mahalaga ang one-to-one. Parang sinabi natin ang kay Juan, ang kay Pedro. Yun lang ang simpleng ibig sabihin ng one-to-one. Nang sa gayon ay hindi magkagulo yung situation sa pamumuhay ng mga tao. MNL, Ninoy Aquino International Airport. So, all terminals, siya ang ginagamit nilang code. Ang MNL para sa Ninoy Aquino International Airport lang. Hindi yan pwedeng gamitin ng Mactan Cebu International Airport na gagamit ng MNL. Kasi may sariling code ang Mactan Cebu International Airport at yun ang CEB. So yan ang isa pang importance ngayon ng one-to-one function. Take note anak, kapag pinag-aralan natin ang inverse function, kailangan siguraduhin natin na ang function is one-to-one. Kasi kapag hindi yan one-to-one, definitely, ang function, hindi siya magkakaroon ng inverse function. Or I mean, wala siyang inverse function. Tanging ang mga one-to-one function lang ang may inverse function. Okay, proceed tayo sa ating pang-apat na halimbawa. So, ang sagot natin dyan, one-to-one function yan. Let us proceed to number 4. Another situation. The relation pairing a person to his or her citizenship. What do you think, anak? Into reality, one-to-one ba yan o hindi? Bethany, is that a one-to-one function? Yung situation na yan? O hindi one-to-one? Baka sakali lang. Guess ka lang, anak. Ito hindi na po. Ano? Hindi. Hindi siya. Bakit? Kasi, Kasi, ano? pwede po kasi yung isang tao, dalawa po yung Okay, very good. That's it. So, hindi siya one-to-one function. Even me, nung kabataan ko, dual citizen ako. American citizen and Filipino citizen. Kaya lang nag-lapse na yung time. So, isa na lang ngayon yung citizenship ko, Filipino na lang. Kasi hindi ako nagpunta ng Amerika. Halimbawa, yun anak, no? The relation is not a function because a person can have dual citizenship. Citizenship is not unique, actually. So, yan ang ating pang-apat na halimbawa. Ngayon naman anak, ating pag-aaralan ng horizontal line test. Makakatulong natin ito nang sa gayon malaman natin kung ang function ba is one-to-one. Kung ang relation ba is a one-to-one function or not a function or not a one-to-one function. Ang ibig sabihin ng horizontal line test, a function is one-to-one if its horizontal line does not intersect the graph at more than one point. Ibig sabihin anak, ang pwedeng mag-touch lang o mag-intersect lang ang line, ang horizontal line sa graph natin ay isang beses lamang at sa isang point lamang. Para mas maintindihan, nag-prepare ako ng graph. Ito yung halimbawa natin. Yan ang ating graph na may function na y is equal to x squared minus 4. Ang tanong, papasa kaya sa horizontal line test natin ang ating given? One-to-one function ba yan? Napakadali. Ang gagawin ko anak is magdodraw lang ako ng horizontal line. At tutuldukan ko lahat ng mga points na nag-intersect ang ating line sa ating curve. Yung unang intersection, ito siya. Nag-touch ang line natin, ang horizontal line natin sa edge or sa surface ng ating curve. Yung unang touch, ito. Nag-touch uli sa pangalawa, sa kabila. Dahil more than one point, nag-touch ang ating horizontal line sa ating given graph, ang ating horizontal line ay nag-touch ng more than one, ibig sabihin, dyan pa lang hindi na yan one-to-one function. O nag-draw pa ako ng isang line. Nag-touch, and then nag-touch uli sa curve natin ng dalawang beses.
Ibig sabihin, more than 1 point. Ibig sabihin, kahit hindi na tayo mag-vertical line test, dyan pa lang anak, alam na natin na hindi yan one-to-one function. Sa makatuwid, ang y is equal to x squared minus 4 is not a function. So, ito yung explanation natin, anak, no, para malinaw. This graph fails the horizontal line test because some lines intersect the graph at more than 1 point. Ito yung dalawang line natin, yan yung dalawang line natin. Yung some lines natin na kung saan nakakitaan natin na dalawang ulit nag-touch yung line sa curve. Kaya nakabuo tayo ng tigda dalawang point. Sa line na to may dalawang point. Sa second line may dalawang point din na nag-touch. Ibig sabihin, ang ating function na y is equal to x squared minus 4 is not a one-to-one function. Malinaw ba anak ang ibig sabihin ng horizontal line test? Definitely, bibigyan kayo sa pagsusulit, magdodrawing ang teacher mo and then tatanungin ka kung one-to-one yan o hindi. Ganyan lang kasimple sa palagay ko ang magiging examination ninyo. And kapag naman ibinigay sa equation, anak, hello? Pag-equation lang po. Kapag equation lang anak, kailangan kapag nag-substitute ka ng dalawang x value, makakakuha ka lang ng isang value ng y para sa isang x. Halimbawa, x. Dito, no, try natin ang negative 2. Ang negative 2, tinan mo anak, no? Okay, try natin ang negative 1. Negative 1, kapag ni-square ko, positive 1, di ba? 1 minus 4, ang sagot sa y, negative 3. Try natin ang positive 1. Ang 1 kapag ni-square ko, positive 1. 1 minus 4, pakita ko siya sa iyo, anak, no? O, tingnan mo, anak, no? Ang y is equal to negative 1 square. Halimbawa, nag-assume ako ng value ng x is negative 1 minus 4. Y equals negative 1 kapag ni-square ko is positive 1, y minus 4. Ang value ng y natin is equal to negative 3. Yan. O, how about positive 1 naman? Y is equal to 1 square minus 4. Yan. Gumilid na pala siya. So, y is equals to 1 minus 4. Y is equal to negative 3. Sa computation pa lang, kitang-kita na hindi yan one-to-one function. Kasi ang dalawang x value natin, na x is equal to negative 1 at ang x is equal to 1, may isang value lang pala ng y, which is parehong negative 3. So, calculation, definitely, hindi siya one-to-one function. Malinaw ba siya, anak? Malinaw? Okay, so let us proceed. So y is equal to x squared minus 4 is not a one-to-one function. So ganyan lang ang ibig sabihin ng horizontal line test. Ang gamit nito sa proving kung ang isang graph ba o ang isang equation ba is a one-to-one function or not a one-to-one function. Let us now proceed to the vertical and horizontal line test. Pagsasabay natin yung dalawa, anak. So anong ibig sabihin yan? All functions satisfy the vertical line test. All one-to-one function satisfy both the vertical and horizontal line test. Ang function, masasabi mong function yan, okay, lahat ng function, patatawag mong, parang di yata okay statement Okay, matatawag mong function ang isang equation kapag na-satisfy ang vertical line test. Okay, pangalawa, all one-to-one function satisfy both vertical and horizontal line test.
nasatisfy mo nga ang vertical line test pero hindi ka nasatisfy sa horizontal. Hindi yan one-to-one. Kailangan both. Kailangan masatisfy ang parehong vertical at ang horizontal line test para matawag nating one-to-one function ang isang given function. Maaari kasing function lang siya kasi naipasa ang vertical line test pero hindi siya one-to-one, anak. Naintindihan mo ba siya? Okay, proceed tayo. Illustration number 1. Katulad niyan, may graph tayong straight line na may equation ng y is equal to 2x minus 1. Itetest natin yan both horizontal and vertical line test. Kailangan, anak, isang point lang nagtatouch ang bawat line. Hindi pwedeng more than 1 point. So try natin ang horizontal line. Nag-drawing ako ng horizontal line. And see to it na isang point lang ang nag-touch ang ating line sa ating graph na y is equal to 2x minus 1. Pumasa sa horizontal line test. Nag-drawing ako uli ng isang line. Kahit ilipat ko ang line na yan at any point, at any portion, sigurado isang point lang siya magta-touch. Isang beses lang niya dadaanan o may intersect ang ating graph na straight line na y is equal to 2x minus 1. Dahil tigi isang ulit lang na nag-touch ang horizontal line natin at ang vertical line, ang ibig sabihin niyan, anak, y is equal to 2x minus 1 is a one-to-one function. Naintindihan ba, anak, ang illustration number 1 natin? Okay, malinaw. Pangalawang halimbawa natin. Ito yung second illustration natin. Okay, guess mo, anak. Di pa ako magdodraw ng line. Sa palagay mo, one-to-one ba yan? One-to-one po. Okay, try natin, no? Ang ating function sa given graph na yan is actually y is equal to 2x plus 3 all over x. Let us try to see now if it is a one-to-one function. First, let us draw a line. Vertical line test muna tayo. Isang beses lang siya nag-touch sa curve, hindi dalawang ulit. So, ibig sabihin, pasado sa vertical line test. Nag-drawing muli ako ng line at isang beses lang nag-touch sa curve. Ibig sabihin yan, y is equal to 2x plus 3 all over x is a one-to-one function. So, malinaw ba example number 2, anak? Bethany? Okay, very good. Let us proceed to another example. Diyan ngayon ang ating third example. What do you think, Bethany? It is one-to-one or not one-to-one? Hindi po. Palagay mo? Kasi dun sa Hindi, origin po. doon sa origin, no? Parang, point okay, po anak, yung hindi lang maganda yung pagkakaano niya, no? Pero subukan natin, ano? Hindi lang maganda yung pagkaka-graph. Pero subukan nating mag-equate, ano? Di ba y is equal to x cubed? So, try nating mag-assume ng value ng x. Tingnan natin, ano? Okay, subukan natin. X is equal to negative 1 tayo. At x is equal to 1. What do you think will be the value of y if x is equal to negative 1, anak? ano po, sir? Ano sa palagay mo ang value ng y kapag ang x is negative 1? Dito sa equation ng y is equal to x plus y is equal to x cubed. Anong value ng y? Same lang po. Negative. Negative? Negative 1, di ba? Negative Okay, so we have, dito ang sagot natin is negative 1. Di kasya doon sa gilid. Okay, how about y, x equal to 1? Anong value ng y? 1. Positive 1. Positive 1. O palitan natin ang value ng x.
Gawin nating negative 2. Anong value ng y? Magiging Negative? 4? 2 times 2 Hindi. times 2 ang ibig sabihin nun, ha? Negative Negative 2 times negative 2 12. times negative 2 is 12. negative? Number. Hanggang 3 ulit lang, anak. Negative 2 times negative 2 times negative 2 is negative 8. Di ba? 8. Okay. Negative 8. When x is equal to 2, y is equal to positive 8. O hindi ba magkaiba naman ang value, no? Magkaiba naman. I think, anak, this is a one-to-one function. Although hindi lang maganda yung pagkakagraph, pagkakasketch. O, pakita ko sa iyo, no? Drawing ako ngayon ng line. So, vertical. Ilang beses nag-touch, anak? Once lang, di ba? Let me draw another line. Isang beses lang nag-touch. So, ang ibig sabihin niyan, anak, this is a one-to-one function. Although hindi lang natin makita kung dito sa portion na yan, no? Pero kung gagamit tayo ng microscope, ng telescope, ng lenses, siguro walang mag-uulit diyan. Ang mga lines natin hindi pwedeng mag-touch ng dalawang ulit diyan sa graph na yan. Kasi kahit anong gawin natin na value ng x, opposite of sign, hindi sila pwedeng mag-equal ng value ng y. So, imposibleng mangyari yon. So, ibig sabihin niyan, y is equal to x cubed is a one-to-one function. So, yan lang ang discussion natin, anak, regarding about one-to-one function. Thank you and God bless, anak. Malinaw ba discussion natin?